At pinagbawalan namin sapagkat hindi natin siya kasamahan. Ngunit sinabi ni Jesus, huwag ninyo siyang pagbawalan. Sapagkat walang taong matapos gumawa ng kababalaghan sa pangalan ko, ang agad magsasalita ng masama laban sa akin sapagkat ang hindi laban sa atin ay panig sa atin. Sinasabi ko sa inyo, sino mang magbigay sa inyo ng isang basong tubig dahil sa kayoy kay Kristo ay tiyak na gagantimpalaan. Mabuti pa sa isang tao ang siyaybitina ng isang malaking gilingang bato sa lieg at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala nang isa sa maliliit na ito na nananalig sa akin. Kung ang kamay mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo. Mabuti pa ang mapunta ka sa langit nang putol ang isang kamay kaysa may dalawang kamay na mahulog ka sa impyerno sa apoy na hindi mamamatay. Kung ang paa mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, Putulin mo, mabuti pa ang mapunta ka sa langit nang putol ang isang paa kaysa may dalawang paa na mahulog ka sa impyerno. At kung ang mata mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukitin mo, mabuti pa ang pumasok ka sa kaharian ng Diyos nang bulag ang isang mata kaysa may dalawang mata na mahulog ka sa impyerno. Dooy hindi mamamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at hindi mamamatay ang apoy. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Para po sa mga seafarers o so mga mandalayag, para sa inyong mga pamilya at mga migrante, na malayo din sa ating bansa, malayo sa kanilang mga pamilya. Ang misang ito po ay para sa inyo at ganun din ang aking pong panalangin bilang pasasalamat sa labing dalawang taong biyaya ng Diyos ng pagkapari. Pwede po bang solidad clap para sa Panginoon? Nung nakalipas na linggo, narinig natin kung paano anong nangyayari. Patahin mo, Brad. Kung ayaw mong putulin natin yan. Yan. Okay. Nung nakalipas na linggo, tinuruan tayo ni Jesus kung paano niyang itinuro sa mga alagad na hindi dapat magpagalingan. Diba, nung nakalipas na linggo, Tinanong Neso sa kanyang mga alagad, "Ano bang pinagtatalunan ninyo? At ang kanilang pinagtatalunan kung sino sa kanila ang pinakadakila." At sinabi na kung sino man ang nais maging dakila, maging una, dapat maging huli at maging lingkod ng lahat. At ngayon naman ay pinapaalala sa atin na may mga bagay na kailangan nating putulin. Para nang sa ganun ay hindi tayong maging sanhi ng pagkakasala ng iba. Ibig sabihin, meron tayong responsibilidad. Lalong-lalo na ang mga inatasan, lalong-lalo na ang mga may katungkulan, yung mga pangalan na may kalakip na, na trabaho, may kalakip na posisyon, mas malbigat ang inyong responsibilidad. Kung mapahamak ang isa man sa mga ipinagkatiwala sa inyo, kung maligaw man ang isa man lang, diyan ay pananagutan yan. Sabihin nyo nga po sa katabi ninyo, putulin mo na. Hindi ko alam kung ano ang dapat naputulin sa bawat isa sa atin, pero ang panya ay may mga kailangan tayong alisin sa atin para mas maging maayos ang ating pong pamumuhay sa araw-araw. Nitong nakalipas na mga araw o linggo, napanood po natin na no, talagang kailangan maging maingat talaga tayo, lalo na sa mga may katungkulan kasi nakatingin lahat. Hindi lang isa kundi buong mundo nakatingin sa bawat kinikilos. Halos magsuntukan na sa City Hall Halos magsuntukan na rin sa Senado. Sa Congress, malapit na rin. At ano, sino ang mga halos magsuntukan? Magkakaibang partido. Pero lahat naman, gusto lang naman nilang gumawa ng mabuti. At sabi nila, makakagawa lang sila ng mabuti kapag mayroong budget. Kaya pinagtatalunan, halos magsuntukan para lamang dyan. Kaya maganda sana, no? Sana hindi lang sila busy ngayon sa pag... Wala pa namang filing, pero busy-busy na kasi sa mga patawag para magbigay ng biyaya. Hmm. Kaya ngayon, pinapatawag din tayo ng Diyos para magbigay din ng biyaya. At ang biyaya, hindi lang yan sa pera ang biyaya ay galing sa Espiritu Santo. Biyaya yun na dapat natin tanggapin. Pero tingnan po natin no, kung paano tayo mas makakarelate sa mga pagbasa natin ngayon. Sa unang pagbasa, sa aklat ng mga bilang, ibinahagi ni Moises ang Espiritu na ibinigay sa kanya ng Diyos. Ibig sabihin, yung iba, pinagkatiwalaan din na maging propeta magpahayag ng mabuting balita, magpahayag ng salita ng Diyos. Kasi wala isa man sa atin na makakatayo, makakapagpahayag ng salita ng Diyos kung hindi siya ginagabayan ng Espiritu Santo. Although pwede kang magsalita pero hindi yan galing sa Diyos. Hindi lahat ng pastor ay galing sa Diyos ang sinasabi. Kaya kailangan natin mapagnilayan mabuti, masuri Galing ba sa Espiritu ng Diyos ang ipinapahayag niyan? Ngayon, sabi dito sa ating unang pagbasa, mayroon pang taon tao na biniayaan din ng Espiritu. Pero mayroon doon dalawa hindi nakarating doon sa patawag at nagpapahayag na sila ng salita ng Diyos doon sa baba. Pero ano ang sabi, mayroong binata, tumakbo kay Moises ng sumbong, mayroong pong dalawa, si Eldad at si Medad, nagpapahayag ng, ng salita ng Diyos. Nakala hmm. siguro, kakampihan ni Moises, magagalit si Moises, pero ang sabi ni Moises, hayaan nyo, sa tingin nyo ba, kabawasan sa aking karangalan, kung mayroon ding magpahayag at maging propeta, Di diba nga, mas maganda, mas marami? Sa Ebanghelyo, tumakbo din itong alagad kay Jesus at sinabi, mayroon pong dalawa doon, pinagbawalan namin kasi nagpapahayag ng, ng nagpapalaya nagpapalayas ng nimonyo sa ngalan mo, pinagbawalan namin dahil hindi siya kasama sa amin sa termino natin, hindi sa kapartido, kaya hindi siya dapat pagbawalan natin yan. Kasi yung credit, dapat mapunta lang sa atin. Sabi na, hayaan nyo, huwag yung pagbawalan. Di ba? Nakakatawa. Yung mga gumagawa ng masama, hindi natin pinagbabawalan. Pero yung gumagawa ng maganda, gumagawa ng mabuti, pinipigilan natin. Dahil Naaagawan tayo ng atensyon. Nababawasan tayo ng uh, followers, nababawasan tayo ng papuri. Eh dapat tayo lang. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, putulin mo na. Putulin na natin yung ganyang pag-uugali. hindi makakabuti at hindi nakakatulong sa atin. Sa pamilya, mapa sa simbahan, mapa sa pamahalaan, pag may ganyang pag-uugali, wala talaga tayong kapanatagan yan. Eh gusto mong gumawa ng mabuti, hindi gumawa ka. Gusto mong gumawa ng, ng mabuti rin, hindi eh, sige. Sa laki ng mundo, hindi mo kakayanin mag-isa. Kaya nga nagkakaloob si ang Panginoon ng iba't ibang biyaya para sa lahat, para mas marami pa ang makarating. Sa ating nga lang ngayon, eh, sinasayang natin ang mga biyaya, di ba? Maayos na kalye, sisira eh. Ang tagal pa naman ayusin. <laughs> Isang oras mo lang bubungkalin, ilang buwan bago maibalik ang simento. Tinitingnan ko kung Kasi may bago na namang hinuhukay doon. No? Tinitingnan, ano ba sira dito? Lagi naman akong dumadaan. Ano ba sira dito? Pero yung sira, hanggang ngayon, hindi pa naaayos. Pero nagpapagalingan, di ba? Nagkokontrahan. Ay, hindi. Hindi natin project yan. Wag, wag natin. Hindi, dahil project yan niya, at hindi natin kapartido, wag natin supportahan yan. Kahit sa atin, kahit nga sa loob na simbahan. Eh. Mga, mga leader, mga ministries, organization, pag ganitong pag-uugali, wala tayong patutunguhan na maganda. Lahat tayo baka mapunta doon sa impyerno kung saan hindi mamamatay ang apoy. Okay pa tayo? Okay. So, balingan ko lang ulit no? kung ano yung mga pagkilos. Ay nasaan ba tayo dito? Nandito doon ba tayo sa mga tao na kung ano ang lumalabas sa bibig natin? Kasi di ba sabi doon, tumakbo sila kay, kay Jesus, pumunta kay Jesus, pumunta din kay Moises, at anong sinabi? Isinusumbong nila yung gumagawa ng mabuti at pinagbabawalan. Yan yung isang nakakasira. Maayos naman sana. Kaya lang, sa panunulsol mo, sa mga lumalabas sa bibig mo, yan, nagugulo tuloy. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, putulin na natin yung dila mo. Para isama natin sa lengwa. Mas masarap pa yung, yung lengwa. Baka mas masarap pa yung dila mo kapag nilengwa natin yan. Kasi yung manner, misan po, kailangan, yung manner, yung the way na dinideliver mo at sinasabi mo yung mga salita. Yan, may impact yan dun sa tao. Lalo na yung sasabihin mo, kung yung sasabihin mo, immature pa. Yeah. Si Moises, mature na. Si Jesus, mature na rin. Kala mo maapektuhan sila na mayroong nakakagawa din ng kanilang mga ginagawa? So kung magre-react tayo ng, na, ayun ay, nga no, dapat tayo lang. Napaka-immature pa natin mga leader. Kung ikinalulungkot mo na may mga nakakagawa din ng mabuti, ng maganda. Kung paano ka mag-respond o mag-react? Ano, ikaw lang ang magaling? Eh dapat naiintindihan natin na Nagkaroon na tayo ng pagkakataon para gumawa ng maganda, gumawa ng mabuting. Ngayon, lilipas tayo. May darating at may darating. May darating na may mas makapalang kilay kesa sa kilay mo ngayon. Tignan mo yung kilay ninyo, peke na. O pwede yung iguhit pataas, pwede iguhit pababa. <laughs> Pero kung paiiralin mo na hindi ka makapag-giveaway, hindi ka makapagbigay at hindi mo makuha-kuha maging masaya na mayroon na talagang mga bago na din na mga ginagawa mo, napaka-immature pa natin pag gano'n. At kailangan na rin natin putuli ng pagiging immature. Ano? Sa so tingin ano anong kailangan putulin sa iyo? Ah. Kasi pinapa pinapadukot na nga 'yung mga matay. pinapaputol na 'yung paa, 'yung kamay. Nagkakasala tayo at nadadala natin sa pagkakasala ang iba ng dadamay ka pa eh. Ya. Yeah. lang, no? Hindi hindi mo kalaban 'yan, ha? Wala kang kalaban, ha? Gaya ng nanasabi ko, kadalasan ang kalaban natin sarili lang natin. Maging secure ka rin sa sarili mo kasi pag hindi ka secure sa sarili mo, threat lahat ng tao sa paligid mo. Ay, buhay, no? Yan nawa, no, sa pagdiriwang natin ngayon, patuloy natin na mapagnilayan itong sinasabi sa atin, Yesus. Paanyaya sa atin na anuman. Kasi hindi mo makukontrol kung ano ang sasabihin ng mga tao sa iyo. Pero, ikaw ang may kontrol sa kung paano ka magre-react at tutugon sa mga naririnig mo. Kung may gumagawa ng mabuti, katulad mo, magpasalamat ka sa Diyos. Kung ikaw nakakagawa ng hindi mabuti, putulin mo na hanggat may oras pa. Amen? Iba